Pleasant day sa lahat ng mga televiewers natin, Luzon, Visayas, and Mindanao, and also sa mga viewers natin from abroad, yung ating mga kababayang OFWs. Yes, kamusta po kayong lahat? Ako po ang inyong host, si Alexa Tinsay, with my partner, Mr. Renz Solinap. Kami po ang inyong makakasama dito sa bagong season ng Go Pinoy TV! Alam mo, Renz, with our situation now, lalo na ngayon meron tayong pandemic, we have to be wise, especially when handling our budget. We have to spend our money wisely. Well, speaking about budget, Alexa, alam mo, I remember noong pinupuntahan kong isang supermarket. Napaka-budget friendly. Aba, Actually, you can stretch your budget to the max. budget to the max, budget friendly. Gusto ko yan. Anong supermarket ito? Well, actually, hindi ko alam kung naabutan mo ang Uniwide naman. Uniwide. Ang alam ko, Renz, meron pa siyang mga stores hanggang ngayon. Balita ko, comparable ang prices niya, even lower pa sa Divisoria. Well, actually, I did some research and I found out na ito palang Uniwide ang #1 supermarket during the 80s and the 90s. Ito yung time na wala pang SM, Robinsons, or even Pure Gold. Wow, no? They must be doing really great that time. Yeah, that's right. Alam mo ba, there are a lot of vlogs na mabu-view mo sa YouTube speaking about the grandeur noong araw ng Uniwide. Sige nga. Can you share us the link? Yes, but there is a vlog na talagang nag-caught ng attention ko. May sense kasi yung mga information na dinidiscuss niya, talagang napakaganda. Aba, this is getting really interesting. Oh, in fact, I downloaded yung mga materials para sa ating program. Let's watch this. Uniwide was the #1 retail chain in the country during the 80s and 90s. With gross sales reaching between 15 and 20 billion pesos annually in the 90s. UHI Sales Warehouse Club reached its peak in net sales at 14.7 billion pesos in 1997. Uniwide Group employed around 30,000 people, and its transactions with suppliers were heavily based on cash. Store sizes: minimum of 1 hectare per store. Number of customers: checkout counters around 60 per store. Uniwide received 4.3 billion funding from its initial public offering, IPO, in August 1996. Alright, 60 checkout counters na laging puno ng customers. Wow, parang wala na akong nakitang supermarket ngayon na may 60 checkout counters. Siguro marami silang suki. Yes! Alam mo ba, Alexa, that there are 50,000 sari-sari store owners na namimili sa Uniwide noon? 50,000? Yes! That's a lot of sales. Talaga. At in fact, nakakuha ako ng copy ng benta ng Uniwide from 1994 hanggang 1997. Wow, talagang ginawa mo talaga ang research mo, Siyempre, Renz, love ah. na love ko yung Uniwide. In fact, isoshow ko sa iyo yung sales ng Uniwide per store. Uniwide Avenida Rizal branch generated a sales of 1,135,245,255 in 1994. In 1995 the sales is 1,117,601,418. In 1996, 1,345,748,733. In 1997 1,321,897,621. Uniwide CALOOCAN branch generated a sales of 982,365,602 in 1994. In 1995 the sales is 1,109,835,123. In 1996, 1,255,394,409. In 1997, 1,189,626,963. Uniwide SUCAT branch generated a sales of 1,352,545,250 in 1994. In 1995 the sales is 1,222,440,582. In 1996, 1,329,325,212. In 1997, 1,269,000,000. Grabe, ganyan pala talaga kalaki ang benta ng Uniwide.
That proves that they are the #1 supermarket that time. In fact, naalala ko pa, nakakatuwa, no? Nagkaroon ng traffic jam. Kung Talaga? itanong mo kung anong dahilan, nagkaroon ng midnight sales ang Uniwide. Sobrang dami ng mga tao. In fact, na-news sila. Para ang saya ng pagkakaroon ng midnight sale. That's Siguro it. pati ako makikisali ako kung ganun kaganda ang Ang mga prices. Pinoy mahilig talaga. Well, for sure, maraming nakinabang sa midnight sales na ginawa ng Uniwide during that time. Actually, marami pa akong interesting stories about Uniwide na gusto ko talagang i-share sa iyo. At siguradong matutuwa ka. Babalikan natin yan after this break. Stay tuned, we will be right back. We are still here sa ating new season ng Go Pinoy. At we are discussing today isang sikat na supermarket noong 80s and the 90s, which is called Uniwide. Yes, at napag-usapan natin earlier ang sales ng Uniwide at ang nag-cause ng traffic jam sa buong Metro Manila, ang kanilang midnight sales. Pero siguro this time, let's talk about yung strategy ng Uniwide. Bakit they can give the lowest price sa mga customers nila. Parang nakaka-intriga nga yung title ng video natin, ano? Bakit mahal ni Papa Jack? Let's watch this! Grabe! Sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Lalo na sa mga supermarkets. Pag may 10,000 pesos ka, halos di ka makapuno ng isang pushcart. Sobrang mahal ng bilihin. Alam niyo ba kung bakit? Panoorin natin to. Paano mag-survive ang mga minimum wage earners ngayon kung sa halagang 10,000 pesos mo, halos di ka makapuno ng isang pushcart sa sobrang taas ng mga bilihin ngayon? In the 1980s hanggang 1990s, may isang kilalang supermarket na may strategy to lower the price of commodities. Sa ganitong paraan, nagagawa niyang tulungan ng mga consumers to stretch out yung kanilang mga budget. Well, that's no other than Uniwide. Sa mga inabutan ng supermarket na ito, merong 60 checkout counters na halos punong-puno ang namimili all the time. Alam niyo ba, na ayon sa research, may halos 50,000 na may-ari ng mga sari-sari stores ang bumibili dito para ibenta sa kanilang maliliit na tindahan kasi nga, napakababa ng presyo nila. Well, listen to this. Etong strategy ng Uniwide kung paano niya nagagawang ibenta ng mas mababa ang halaga ng mga goods niya sa kanyang supermarket. First, Uniwide purchase goods by bulk. That way, he can negotiate for a lower price. Pangalawa, hindi siya naniningil ng renta sa mga suppliers. Sa ganyang paraan, he can again negotiate for a lower price sa mga binibili niya. As a result, he can lower down the price of commodities sa kanyang supermarket. I heard nga na kumpara sa Divisoria, mas babang dihamak ang presyo niya. Kung ganun nga naman, sinong panalo? O di ba mga consumers? So here's how supermarkets nowadays operate. If you want to put your goods in a strategic place sa supermarket, you need to pay a certain amount depending on the area. It ranges from 1,000 to 20,000 for an end rack. Island gondola is double. Checkout counters are rented per tong or per product. Usually 100 to 200 pesos per product per checkout per month. Ganun ba talaga ka-expensive maglagay ng product sa mga supermarkets? Ibig bang sabihin, yung rental na binabayaran ng mga suppliers sa supermarket ay pinapasa nila sa ating mga consumers? Will it help to lower the price ng mga commodities if supermarkets will adapt yung business practice ng Uniwide noon? Aba, ganun pala yun! Actually, Alexa, kinukompare ko nga yung mga practice ni Uniwide noon sa mga practices ng mga supermarket ngayon. Sobrang ibang-iba. Bakit kaya hindi na lang gayahin ng mga supermarket ngayon yung style ng Uniwide dati para ma-lower ang price ng commodities? Di ba lalo ngayon na panahon ng pandemic, marami silang matutulungan. Tama. Yan exactly ang point na gusto kong i-raise. Gusto natin na educate yung mga
viewers natin at mga supermarket owners ngayon na dapat i-adapt nila ang Uniwide style. Nako, if that happens, siguradong maraming makikinabang ng mga kababayan natin. Tama. Well, wait, nasa na nga ba ang Uniwide ngayon? Ba't parang bigla na lang nawala? Nako, yan din. Ako mismo nalulungkot. Alam mong die-hard fan ako ng Uniwide. Yan ang gusto nating pag-usapan sa mga next na episode natin. Marami kasi mga kwentong lumalabas na we need to clarify and share sa ating mga televiewers. The real story behind the fall of Uniwide. We will be talking more about the Uniwide story in our next episodes. Sa pagbabalik natin, we will be hearing another insight as our guest advisor shares his knowledge and experiences. Stay tuned, we will be right back.